Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba i-fix yung naglalag na iPhone 6 at saka nagka-crash na Mobile Legends. So punta lang kayo sa settings, click nyo yung general, then hanapin nyo yung accessibility, then hanapin nyo yung pinakababa. So, once na nasa accessibility na kayo, hanapin nyo yung guide access, pindutin nyo, turn on nyo lang. Then, accessibility shortcut, open nyo lang din. So, pagka-open nyo guys, back na kayo, punta kayo sa home ng settings, tsaka hanapin nyo yung notifications. Then, sa notifications, nakikita nyo lahat ng application is naka-on siya. So, yung ginawa ko, in-off ko. So, off lang natin yung mga application na naka-on. Disallow natin yung notifications. So, itira lang natin yung Mobile Legend. So, off muna natin lahat. Para once habang naglalaro kayo guys, wala nang i-istorbo sa inyo. Hindi na kayo may disturbo, wala nang magno-notify. Except sa Mobile Legend, siya lang yung naka-on, yung naka-allow yung notification. So off lang natin lahat. So ayun guys, naka-off na. So okay na siya, naka-off na. Facebook okay na. Yung natira na lang is Mobile Legend. So ngayon guys, once na okay na siya, pwede na kayo pumunta sa home screen at buksan nyo na yung Mobile Legend application. So, buksan na natin. So, dito naman guys, ang gagawin nyo lang is punta kayo sa settings. Antayin muna natin yung loading. Naglo-loading pa siya. So, welcome back LBN channel. So, mabagal yung loading. So, ayan. X lang natin. Pag nasa home screen na kayo ng Mobile Legend, pindutin nyo lang yung settings sa right side corner. Then, i-off nyo lang guys yung scale vibration, outline, HD mode, HFR mode, then shadow, creep, color blind filter, optimize FPS, merge damage, text. So yung tinira ko lang dalawa. So dito naman sa baba okay naman na. So yung camera high lang yung naka-on, okay na yon. Interface controls okay naman na. Live settings na in-off ko naman na to. The network okay na, naka-on dapat yung speed mode. So, yun lang naman guys. Yung damage text na in-on ko lang. Yun lang naman yung i-on nyo. Basta the rest, naka-off na. Then sa graphics, dapat naka-smooth lang kayo. Kasi pag naka-high, depende kung kung hindi siya nagka-crash. Kasi pag naglalaro ko na ito, nagka-crash yung yung ML. So, yun lang naman guys. Bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more upcoming videos. Bye-bye!